Han, pwede pakihilot ng likod ko? Sobrang sakit kasi. Inasawa mo ba ako para tagahilot ng likod mo? Saglit lang naman. Pahilot mo na lang sa iba yan. Wala tayo pera pambayad. Bahala ka. Maghanap ka ng paraan para mahilot yung likod mo. Hello, pre. Magpapahilot sana ako sa'yo. Huwag kang mag-alala, pre. Pagkatapos mo kong hilutin, ibibigay ko sa'yo lahat kung anong gusto mo. Ano? Anong ibibigay? Bakit? May pera ka ba? Wala. Yun naman pala eh. Hindi nga ako nagreklamo na ako magbabayad. Kasalamat ka, madiskarte asawa mo. At saka nakatipid na tayo dun ha. Hello? Hello, sino po sila? Rungkol po kayo. Hindi ako rongkol. Pwede ba magligaw sa'yo? Gwapo ka ba? Hindi lang ako gwapo. Cute at mayaman pa ako. Ikaw, maganda ka ba? Hindi. Oh, sorry, rongkol talaga. Mahal, gawa tayong content. Anong content? Kunyari maghihiwalay tayo. Ba't kukunyariin? Patutuhanin na lang natin. Jack, hindi ako nakakatulog kagabi ah. Naiisip ko kasi yung utang natin kay kumpare, kung paano natin mabayaran. Madali lang yan. Tawagan mo si kumpare, sabihin mo, hindi ka makakabayad ng utang. Para siya naman ang hindi makatulog. Saan ka na naman galing? Anong oras na umaga? Alas 12 na ngayon ka lang umuwi. Amoy halak ka. Nakipag-inuman ka na naman? Grabe ka. Yung mga anak mo kanina kumakain. Hinahanap ka. Wala ka dito. Ikaw lang tumawag kung nasaan ka. Sino ba? Hindi mo ako kilala? Hindi. Hindi mo ako kilala? Ako yung bago niyong katulong. Ma'am, si Sir nandito na. Lasing. Kuya, kung magiging boyfriend ba kita, safe kaya ako? Hindi siguro. Baka masaktan ka. Bakit naman ako masasaktan? Kasi nakakaya baka may makarinig. Bulong mo na lang. Malaki kasi ang junjun ko. Hirap na ako. Dami ko ng problema. Parang gusto ko nang sumuko. Bakit ka naman susuko? Wala ka namang kasalanan. Dapat ang sumuko yung mga wanted. Ilang beses ka ginahasa? Ilang beses po. Sinungaling! 2 beses lang! Bakit? Hindi ba bilang kapag ako ang nasa ibabaw? Di ba sabi ko sa'yo, ayaw na ayaw ko susunduin mo ako kapag umiinom ako. Pinapahiya mo ako sa mga kaibigan ko. Ano na lang sasabihin nila sa akin? Sigurado, pinagtatawanan nila ako ngayon. Sorry na, kaya lang naman kita sinundo kasi ang daming babae doon. Ayaw kasi napagkaguluhan ka nila. Paano na lang kung agawin ka nila sa akin, di nawalan ako ng poging asawa. Parang tanga to. Ayun ang pogi-pogi mo lalo na kapag tumatawa. Tumigil ka nga. Halika na, ulog tayo. Pabili po ng cobra. Ipa-plastic pa ba? Sako nyo po, baka makawala pa eh.